guys! Welcome back to my channel. So ngayon, ang gagawin ko ngayon is gagawa naman ako ng first impression video sa brand na FOCALLURE, which is itong eyebrow product nila. Kasi naghahanap na rin ako na ito sa YouTube and wala akong makita. Kaya siguro ako na lang. Siguro mga nakikita ko kasi mga siguro Indonesian yun, ganun, mga taga-ibang bansa, ganun. Walang Philippines. Gagawa ako ng video ko doon. So, kung gusto nyo malaman kung ano yung mga thoughts ko about dito, kung ano yung mga say ko about dito, so, keep on watching. So, ayun na nga, papag-usapan natin yung about dito sa FOCALLURE ba yun? Basta yun, ang product daw, yung brand daw na to is from China. Sabi ng mga napapanood kong reviews, ano naman daw yun, parang hindi daw yun fake, kasi parang kumbaga ano siya, local brand ng China, ganun. Pero para sa akin, same ano lang din naman yun eh. Parang same gawa din naman sila ng mga fake na makeup products doon. Kaya feeling ko, ganon din yung ano. Basta, hindi ko alam kung naiintindihan nyo ako. Hindi ko alam kung nagigets nyo ako, pero ganon siya. Hindi daw to fake. China siya, parang local brand lang siya ng China, ganon. Nabili ko to sa Shopee sa halagang 96 yata, 96 ganon. Yun, nakuha ko yung shade ko sa, nakuha ko yung shade ko. Kasi yung number 5, pinaka-dark na yan. Try na natin to. Subuksan na natin. Yan o, may plastic pa siya dyan. Bubuksan na natin siya. Hindi ko talaga to binuksan guys para makagawa ako ng video. Tapos minimal lang siya, ang ganda. Tapos may nakasulat lang dito na brow. Yan. Tapos yung nandito, andyan yung shade. Tapos, asan na ba? Ito yung mga ingredients. Yan. Kung naiintindihan, screenshot nyo. And ayun, may barcode siya. Tapos, nakalagay din dito na 4 grams lang siya, guys. So, konti lang talaga siya. Tapos, din dito, made in PRC. I don't know kung ano yun. Tapos, ayun o, 24 months din siya yung parang expiration niya. Pag binuksan mo, 24 months na lang yung yon, sa yon. Tapos cruelty free din siya. Ayan, no, may bunny dyan. Ganyan, bubuksan na natin siya. Ayan, may ano siya, oh. Ang cute, may pang smudge siya. Tapos meron din siyang angled brush na hindi ko alam kung magagamit ko to, pero tatry din natin yan. Ito na siya. Ayan, ang simple lang, di ba? Ang ganda, ang elegant. Parang mamahalin siya, moms. Seryoso, promise. Mukha siyang mamahalin. Tapos, ayan, may shade siya dyan. Tapos, ito yung color niya. Amoy ano? Amoy, hindi ko maintindihan yung amoy. Ganun. Yan, wala nga pala nakalagay sa eyebrow ko. Gamit tong brush na to. Yan, guys. Ganda, guys. Seryoso. Pagka biniblend mo na siya ng spoolie, parang nawawala na yung kulay niya. Ganon. Feeling ko maganda to, lalo na sa mga nagsisimula pa lang, tapos gusto na agad mag-eyebrow pomade, ganun, yung mga pangmamahalin. Pero ako sa inyo, wag muna kayo mag-invest ng mamahalin na ganun. Pumili kayo muna ng mura, kagaya nito. Para papag-aralan pa lang naman siya, diba? Hindi pa naman tayo biyasang-biyasa. So, yan na nga guys, suddenly nawala yung audio nung nire-record ko yung sinasabi ko na yung final thoughts ko about dito sa FOCALLURE nga. And medyo natagalan ako bago i-review tong part na to. So, ayun na, ang dami pang sinasabi. Baka pa na natin yung about sa packaging nitong. Gustuhan ko nga yung packaging ng product na ito. Kasi nga, match siya. And the best part here is meron silang brush na sinama, which is ito. And yung brush na to, hindi siya putyo-putyong brush, mamshi. Manipis siya and sure na magagamit to. Maganda siya kasi matte. Tsaka classy siya. Nagustuhan ko talaga, ang ganda. Hindi siya pipitsugin. Tapos glass din to. Tsaka andyan yung shade niya, match. Yung price, pag-uusapan naman natin yung price, may pencil. So, sinabi ko nga sa inyo na 95 pesos ko lang siyang nabili. And sale yon. Nakita ko yung original price, medyo 100 plus yata o 200 gano'n. Pero yung shop na binibilan ko kasi lagi siyang sale. Hindi ko alam kung bakit siya laging sale, pero lagi talaga siyang sale. So, kung gusto nyo doon na hindi kayo bumili, tas marami din silang mga product na sobrang mura. Yung shade, yung mga shade range nila. Shade range, tama ba? Basta yun.
5 siya. 5 yun eh. Hindi ko matandaan kung ano-ano yun. Pero ito na kasi yung darkest. Tapos, pero ito, nakuha niya na expectation ko. Kaya, oh my God, gusto ko to. Gusto ko yung shade na kinuha ko. Yung shade na Ebony, number 5. Tapos yung the rest, medyo, yung iba, reddish undertone, ganun. Kaya, wakong bet, besh. Consistency niya. Yung consistency niya kasi, waxy siya, which is, hindi ko bet, ma'am. So, wakong bet na naman. Texture nga niya or yung coverage. Ito, waxy siya, tapos nagdidikit-dikit, pero buildable siya, which is, pwede mo siyang i-dark doon, pwede mo pa siyang kulayan ng kulayan or i-build talaga yung kulay niya hanggang sa makuha mo yung gusto mong kulay. Yung longevity niya, ma'am, hindi ko type yung longevity or hindi ko lang siguro na-try ng pangmatagalan. Pero feeling ko naman kasi talaga hindi naman talaga siyang long lasting and 90 pesos magrereklamo ka pa at gusto mo pa ng long lasting? Feeling ko talaga hindi siya long lasting pero try ko din siya once. Tapos kung gusto niyo malaman kung ano yung masasabi ko kung long lasting siya, follow niyo ako sa IG, update ko kayo doon. Follow niyo na rin ako sa Twitter kung gusto niyo ng maraming updates. Scent niya, medyo so-so ako sa scent niya. Medyo amoy chemical lang kasi siya. Tapos, amoy baby oil na chemical, ganon. Yung availability naman niya. Online shop lang siya, ma'am. So, meron siguro sa Lazada, sa Facebook, di ko sure. Pero sa IG, di ko rin sure. Sa Shopee ko kasi siya nabili. So, maraming dito sa Shopee. Nagkalat sa Shopee to, ma'am. So, sa Shopee ka na lang din. And ayun lang ang aking review about dito sa FOCALLURE Eyebrow Gel. At kung gusto mo pa ng update about sa product na ito, follow mo na din ako sa IG. Follow mo na rin ako sa Twitter para bongga. Ililink ko na rin sa baba kung saan pwede mabili tong FOCALLURE Eyebrow Gel. Tsaka ililink ko na rin dyan sa baba yung mga social medias account ko. So, like this video if nagustuhan mo tong video na ito. Kung may recommendation ka naman na suggestion, comment ka lang dyan sa baba. Tapos subscribe ka na rin sa channel ko. So, that's all for today. See you on my next one. Bye-bye!